Papalit, I love it. Pampanga. Tara kenina at mamasyal na ka. Kedi apali Pampanga, akit mo'y kikisla. Retang patasindi, ketang munisipyo. Dakal pasyalan, dakal pamangan, asalin mo pa. Kumbisa mong tukin, reng pamilya. Ako rin barkada, akit masaya. Tara mamasyal ka, akin mo'y saya. Akin mo'y ligligan, ako rin kaya nakan. Iyapo ko, suki mo na eh. Akit napin, sayaning Pasko, kedi apalit king kutitita. Tara po mamasyal po po king apalit Pampanga, Kutita 2022. By Honorable Mayor Junto Tangko and Vice Mayor Peter Depum. Nakasalamat king Kutita pasyalan kini apalit Pampanga. Tara na! Alukuran, pamilya, barkada, pasyal na ko kini. Akit mo isa niya, picture na. At meron pa, picture ko dyan. At detang maka-abroad, akit ngayon akit dapay ligligan, akong kantahan. Tara kenina, at mamasyal ka, kedi apalit Pampanga, akit mo'y Kutita. Pasko na naman po, kini ang palit at buong Pilipinas sa buong mundo. Merry Christmas and Happy New Year. Akit mong saya, kedi Pampanga, apalit niya. Sabyang dangay labit, kedi apalit, kedi Pampanga. Apalit, I love it. Traffic enforcer para sa ito. Karen pong magobro, lalo nating dalan. Pati nga pong magpante, lalo nating traffic. Nakala pong agawa, kening traffic enforcer, palumisang kamuanan, lalo na magwaltalang. Magpantin niya kadong minuto, isa naman merong niyang oras. Malumos ko sana, marininggawan yung traffic. Uling nga kakitiw, mahalati lang tao. Dening traffic enforcer, kasama sandaging gulo. Uling king patingapon, tela makasalilong. Isang maurang la, isang mapalipan. Ating kong kilala, metong niya masya. Di sinabi na, emo ko ba kilala? Ununang ng lisensya, sa biyang rekta
lamda ka, uning agakit ko, dakal lang mimimwa, otang ating kilala, kaguli mi balikya, itang tingwa ng lisensya, kung paride pala, akin na pala, sobrang traffic enforcer, kurang at papali, lalo nakikinalan, isang sangka ng dalang, mangotong tinggalan, kasakit na pala, ning magobrang masalese, isan naman din po, atin pang mag-tricycle, sinalubong yaku, otero ding palumalo. Kasakit po yung traffic enforcer. Saludo, kali po traffic enforcer. Maladila mo sweldo, gagampanan ng di mo brang. Lalo ng nini, nakalating puring traffic. Alalapas pindalan, bisa naman mapunla. Oh, traffic enforcer. Merry Christmas! Abalan! Dakal ng Pasko ang milabas, yeniing ninong ko, eke-ekit alapitan, minta ko karelaing sabi ng siping bale, may kuyang madanon at sinalikot ne, no ko rin na kaninong ka, akakit itang aginaldo ko, sana pinabye mo na, kitang utang mo, anang banwang enabinye, muli na kaninong ay Pasko ko. Ay! Dakal ng Pasko na milabas, ing magana kong ninong megika siya kanako, at bigla kong megtaka at inyang messenger ko, at sabi na kako ibye kitang number ko, sana ka nang
maliit naman. Lagi na lang nakikita. Alright, magandang hapon po sa inyo. Umuugong no. Sound check, hello. Jose Jimenez watching, Andrelina Montoya, Jolene, Concepcion Tarlac, Apalit, San Simon, Tarlac, Apalit, San Simon. Naka-duty ka tayo yan. Alos sila na ko do. Napon mo ata ni. Napon ko mong linog napon. Napon ko mo linog DJ Rex, Tambok, 2K23, Remix. Mamugong yung taong Mike. Andrea Montoya, Aliman, day off. Day off mo ngayon Haba? Painawa kayo, tuturan mo yan kanyan. Eka pa mamiti. Eka pa mamipi, bota. Otra lang day off. Naman day off no. Siyempre, pag security guard ka 24 shot. Sana all dapat mag-shot ne. Dapat sana all mag-shot. Shot all. Thank you, Andrea Montoya, Noemi Pedalino, John Lim Pineda, and then Russell Lorenzo Pasamonte, Puto pala yan, share it naman. Leon Nilong Gumin, Sibul Ning Pami Kalikwood, Grupo, Evelyn Sabera, Victor Caligya, Lisa Santos, thank you. Perry, si Perry. Hello. Perry, founder RMG. Del San Sang Yugo. Ayan, sa Yugo. Thank you po sa pag-follow po. Pampatundo. Pampatutod. Ilan ko niya may pampatutod mo? Ilan ko niya mo? Ilan ko niya mo? Ilan ko niya may pampatutod mo ngayon? Ala, yung pampatutod. Di ko kayang mabuhay, di ko
it naman. Lagi na lang nakikita sa mga panaginip. Ang ngiti mo kahit tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpa at pangako, Saya sen tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin. Bahala ka
bagong manilod. Alam mo ba, mahal na mahal ka. Wala man ng cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-dati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi ka, alam mo miss na miss ka. Lagi kitang kinukuntak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog ka ba ako sa isip mo? May signal ka ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog ka ba ako sa isip mo? May signal ka ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalog ka ba ako sa isip mo? May signal ka ba ako sa puso mo? My love, kumusta ka? Kamusta na po po? Karing malulubat. Kamusta ning kekang lugod mo? Megsabay aking krisis ning panahon. Megbabayay hingalaga ning pesos. Eka kaya sasabi king lugod mo kako. Dati-rati ausan mo kung madalas mo kong i-text at video call pa. At ngenina balong miss na kang maralas. Ausan dakat palagi sasabihan mo may lobat ka. Lobat neba inlugod mo ka na ko at ikapang load. At ipalot na kaking tindahan at kang signal. Ing puso mo o kaya
kaluguran. Hello, Edmal de la Rosa. Shout out po. Ayan, shout out Edmal de la Rosa. Yang sabihan malobat ka. Yang sabihan alakang signal. Ing boses mo, burik ing aramdaman. Please, maus ka at magpalot ka. At balo mong kaluguran da ka. May wala yaman ka kung cellphone, umuwi ka, sinta, dati-rati. Ausan mo kung maralas, mag-video call ka hanggang nokorin ka. At ngenina, balo mong miss da ka. Lagi da kang ausan pa, ke messenger mo at alaka. Lobat neba, ing lugot mo ka na kuno ko rin nakam. Ay isip mo ko pa ba ating kang signal? Bakit mo babasan na message ko kay ka kaluguran? Bakit makanyan? Palagi mo sasabihan lobat ka, alakang signal. Bakit? Sasawa na ka. Dapat karami kakaluguran at sintami. Mo sabihan, magdala kang charger, magdala kang power bank, o kaya magpalot ka para yung kaya lulugot kaya ka, balo na no ko rin ka. Lobat nebang, ing lugot mo ka na ku magpalot na ka. At isipan da ka no ko rin na ka. Sana ang tandaan mo, kaluguran, kamusta na ka? Melobat neng, ing lugot mo ka na kuno ko rin na ka. Sana isipang mo ko ating kang signal. At kay messenger kakit mo, ika kaluguran, kamusta na ka? Love, kamusta nakarugo? Ayan, kamusta na kayo? May cellphone Ayan, mo, daming kaya charger, ang power bank. Yan mo sabihan, melo. Ayan, kamusta na ko po hanggang bubuyong yang bagya. Rublin Garcia, kamusta na kayo? Ika ing tune kong liguran, ika ing tune kong liguran. Tunay kong likuran. Na dapat similulugod, respeto, galang, pangunawa, masakit, ingkawani, alang asawa. Lugaran may kailang asawa. Kanitang kakilala da ka at pasyang megloloko at liguran da ka sinta. Ang gaking Facebook at Messenger mi pangamusta ka ta. Ika at ako mi kalugod na sinta. Ika ing tunay kuyang ligaya, tunay kuyang liguran. Ikang tunay kong
asawa, ikaing tunay kong luhuran, at pagsilbihan ko hanggang biyeba. Ikaing tunay kung sinisinta. Kapalit, Florida Blanca, Masangkol Makabebe, Pampanga, Luguran me. Ang gandeng na nagparagulan, si Cecil at ingatan, asawang maluguting pamilya kamo. Malinto niyang kabiyayan para ka rin kayang pamilya. Ika'y tunay kong ligaya, at tunay kuyang asawa. Ingatan mo, inlugod ka, ika'y tunay kong ligaya. Alalang aliwang iba, ikang tunay kong kaluguran. Ika ang tunay kong lukuran, honest, tapat, at kapintang iguan, bisabi ka ka. Ikang tunay kong sinisinta. Asawang malugod, ikaw kay kasalan, ikaw kay lolon, agakalatang awani, ikaw mang kasal sa may kalugod, honest, tapat mo. Out ating magandang hapon po sa inyo. At kung nag-back yung aking microphone, Linlin Aljun Nuda Bintog, Junlin Pineda, Rublin Garcia. Kailang request pa mo ni. Count on you. Sasawp ko karing masakit. Yan, ni Rublin Garcia. Apin detalye ko. Kuita. Sasawp ya karing masakit. Masakit na no, masakit puso. Masakit puso? Count on you kano, karatang... Okay, gawa tayong kantay Rublin Garcia. Count on you, version Kapampangan. Count on you. Ayan, kabang, di ba, kera. Kabang makerain ka na kung kaya may pagalyaw ta. Pag may mes sa likutan natin, paltome nga, no? Di ba? Okay, kining kaorasan na ini at maya pong kaorasan po kayo. At babake bagya, okay na siguro katas nini. Ang babake bagya ni Santa. Medyo makalaman. At akit si Doña Asusun, Doña Aurora. Babake pa yung Santa. Makakayo. Ayan, itang recording ko kita. Salamat kitang setup. Ano nga ni? Hala kong kayo. Medyo bubuyong yung bagyagya kayo ni. Ako ni kang Rublin Garcia. Rublin Garcia. Detalye na.
Gawa talang kanta din ng bisang pagawang Kapampangan. Rublin Garcia. Sasaw ka rin masakit. Sasaw ka rin masakit. Inoborin detalye rin kayong asawa no, na nun eh. Ayan, patangati ko masakit. King nga rin na taga San Vicente yan eh, sasaw piya. Renz Lopez Layson, magandang kaorasan. Yan. Ining compose ko ni kanya mo pong kaisipan ko at ala kong kabalawang kang gatang kaisipan ng Rublin eh. Ayan, ako balo na ano yung kaisipan na basta simbingin ng detalye ka na ako, sasaw piya ka rin masakit. Sa fashion and beauty items buong araw. I-claim na ang 50% off voucher. Shop na! Hello, white test, sound check. Ayan. Ay, Rublin. Ayan, ay kaya kayo ni Julin, join. Pota na ka mag-join na. Lin Pineda, pota ang bagya. Para ka rin nga sa sopa ng Rublin Garcia. Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga. Pagawang kanta. Kanyang kaisipan ko. Ang nakilala, nakakapalit iya, at ngenipin buri ng pantang bilangan. Kareng asasauk na, bilang tao, bilang mabibiye, kailangan mong sumaw para king kaligtasan na nga. Ning tuneng sasaw deng kayang kaluguran. Rublin Garcia hanggang ninuhitang sopa na betong yan sasaw. Autula ring kapatad na amporeng kayang kabaryo keti San Vicente nung bisa ka pasaw. Bilang aning apong Ginoo, bilang aning binge mo, insawag mo ka ring tao, ang mga ilangang sao. Ikaing dinina ng upayaning apong Ginoo, dininanak ang puso at lalunos karetang mga ilangan. Habang mabibiye keting yato nung ating kang agyo sumaw karing mga ilangan, karing kalupang tao. Rublin Garcia, eya po tatagal. Eya po, mangampanya. E pagawayo pong kanta manibating kaisipan ko. E sinabi na, bahala na ka. Kasi pag sinama ko kita sa live, maano yung live ko, yung mawawala ng boses. Hindi ako
kanya man isasagot. Melobat na. Melobat na. Hello, sound check. Kanya man isasagot, ring kalupang tao. Kanya maning lulugo at makasawo, kareng kalupang tao ang mangailangang sawo, keti baboy ato. Ing Diyos, iyang gumanti, king mayap mong gagawan keti, at karing asosopan mo. Hanggang alakang kayamanan, otang miras kaking siping naning apong Ginoo. Karin mo akwa ing sweldo mo. Rubling Garcia, Antonio Karenga. Muna bibilangan kiti ato. Bilangan mo King Babo Banwa. Yan. Nagputut-putut sing ka na akong sounds. Awita, mag-message ka na ako. Niyan kayong barisabihan nini. Dahil barisabihan nini. Kung ay kanda hapon po, magsilbo kaya po panyak di taksaw po itang po ko premature. Saop po premature. Baby po maka-incubator ya po sili nandeng ang daya. Pagdagdag mo po panyaling panulong, no? Okay mo po pasensya na kakoy. Mayor June. Ayan. Ayan. Okay. Ko Josephine. Ano ba? Ayan. Ko Josephine. Ko Josephine ini. Ayan. Okay. Ko Josephine. Ala ko pang kaingin niya. Mga potang bengi. Paninayan ko paratang kana akong sisingilan ten jingle ko eh. Right now, paratang jingle kong gewa. Susula pula paratang aliwa. Pero rin aliwa, pagsabihan ko na lang, sabi ko rin, hanggang pamayad niyang kuryente, pamayad niyang kay karetang abi akong sinaw ka na kumagobra keni. Tana mo ipakisabi ko ratang pegawa ko palang jingle karetang aliwa. Basta importante, mahalaga. Alvin Alparo Menalpea, yan Junlin Pineda, sige po idol, makinding lang po kami. Yan, totoo na ninipat nga, inadda ka kening call, ka na kong pang -1, pantugtog ko, magining miserably, magining tanga. Let's do the latu-latu dance. Maglatu-latu, to. Maglatu-latu. Ayan. Maglatu-latu, to. Kaya rin pa may lato-lato. Ayan, kaya riyari ko pa may lato-lato. Let's do the latu-latu dance. Maglatu-latu, to. Maglatu-latu. Ayan, ikitita lato-lato ko, makapost na eh. Ha? Kaya rin ko pa may lato-lato, ayun eh. Pero totoo na yun hapon, pero matsura kong daramdaman eh. Makatulong ng konti sa tao, masarap sa feeling yun. Pag ako nagkasakit, inuuna ko Ayan, na talaga rest. bio-flu. Pag sobrang Rest lang muna tayo. Nag-rest ko na po na yun, nag-rest ko. Okay na, Roblin. Ayan, Junlin Pineda, para karitang itik mo. Para, sabi mo, hanggang mga pagkanta ko rin itik mo, patutperanta na.
Itang kalukuran ko, taga Concepcion, Tarlacia, Junlin Pineday, Laguna, Dakalyapong si Sesen, retang itik ng masakit, amporatang itik ng mangibon. At sana si Kanala, retang masakit mong itik, at deng sanang mangibon ay itik dakalapa. Otang midinan kong itik, sana naman padalami keti apali Pampanga. Detang itik mong masakit, sana galing na lang, at sana mangibon na lang. Otang mengibon lang, kanya mandang ebumburo, o kaya naman lilagang eklo. Itan Jun mga walang at ila naman balut, at ila mo naman ayabnoy. Otang mekluto yung fried itik, siguradong manyaman lang. Pepakit do ka na ko, retang itik da. Kanya man dapang pamulutan, otang miminom kang ala, retang itik ng matabang. Sana galing no retang itik mo, at sana mangibunong dakal. Detang mangibon lang natin sisini. Akita mo, otang salesen na rin, dakal na kang abli. Naman talaga. Mangibon kayo. Magpagaling na ka, kumpleto na ka man pamangan, at inyang susu at pits pa. Sana galing na kayo itik, at mangipon na kong dakal, ketang Tarlac, Concepcion. Sesen mong masalese Junlin, detang kekang itik mo, otang mi pasyal kapalit, pagdala mo ko. Pagdala mo kong itik-itik, itik-itik, ebonitik, pride-itik. Ay naman, dangitik na po. Dangitik na po, manyaman lang. Ayan. Dadayaya po. Sasabola po. Aray ko, sasabola para tambalot. Supsupan niya at atin niya sabo. Atin niya pambalahiboy tambalot. Atin niya pambunto. Jolin, ayan, may okay ako. Hoy, mamiyayang anong balot. Awa, sabihan mo, dumabas siya, palit. Pag linabas kang apalit, keniking apalit ay labit, magdala kang balot. Sabatan milay tantrakyo, mo yung balot, dalayo menilane. Sabihan mo getang driver yo, daan tayo sa apalit, sa MacArthur Highway. Daan ka na San Fernando, daan ka ng Santo Tomas, daan ka ng Binalin, San Simon. Pag galing ka ng San Simon, ayun na, apalit na.
Nakikita mo naman yung crossing doon pag nandun ka lang sa crossing. Kuya, kamo, Totoy, nandito na po yung ang balot nyo, isang truck. Yan, isang truck. Abatan tayo ko, abatan tayo kayo ngayon, nandakal na balot din. Detang itik na nung pangataba, uning sakit larugo, sana galing norat ang itik na. Pag yan, gumaling yung itik mo, 1,000, isang araw, yung itlog. Ibig sabihin, sa isang buwan, meron kang 30,000 na itlog. Itlog ni Junlin yun, ha? Itlog ni Junlin. Okay. Junlin, dengebon mo na. a world tour? Turn on your wow fiesta. Ayan, shoutout po. Karin pong taga Tarlac, Pampanga. May kaorasan yan. Okay, mic test. Sound check. Ate ko pong patuturan kini kiti-kiti yun. Karamdaman na po yung atensi dan ramdaman itang music ako. Ate na yung music na yan. Ate na yung music. I can tell by your eyes that you're probably by crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you, there me wrong. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Wala ba magsiset ng star sa akin dyan? If I stand on alone with the shadows and the colors of my heart, blue for the tears, black for the night, where's the stars in the sky, do mean nothing to you, they're a mirror. Saka po sa asawa kong naggagawa ng kalan. Hello daw po, idol, sabi ni Jun. O Jun, tapusin mo yung kalan. Yung walang sunog. Pag gumawa ka ng kalan, yung walang apoy. Talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay, you want to listen to my heart. Sasaboy apoy tambalot. Sasaboy tampeno. I don't wanna talk about it, how you broke me so hard. If I stay just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart. Oh,
tapos na yung balot mo dyan. Sa ating mga kaibigan dyan, Luzon, Visayas, and Mindanao, yan, natulog na si Roblin. Nakatulog na. Nakatulog na siya, no? I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy water to be near you, to be free. I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. Can you hear me? Can you hear me through the dark night, far away? I am dying, forever crying to be with you. Who can say? Can you hear me? Can you hear me through the dark night, far away? I am dying, forever crying to be with you. Who can say? Ako rin, inaantok na rin. Antok na. We are sailing home again, across the sky. We are sailing stormy water to be near you, to be free. Oh Lord, to be near you, to be free. Oh Lord, to be near you, to be free. Oh my Lord, to be near you, to be free. Oh Lord, itik ko, pagalingin mo na. Alright, oh yeah, tagay mo muna. Is email getting in your team's way? Asana breaks down tasks into manageable goals, so everything's clear, including your time. Asana, we take care of the small stuff, so you can focus on what matters. Start for free today at asana.com. Amigo tayo. Ayan, sa mga umuugong aking mic, last puro echo ko. Tapusin ko lang to. When I'm gone, will you take me good care of the thing? When you keep you where you wear the ring? When I'm gone, when I'm gone,
Will you take out all the photographs? You spend the moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart, and your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when someone new, and just a moment be close to you, pretending it's holding you, and everything you far away, and dream will stay, and someday after the moment we'll chase our fantasy, and love bring you back to me. Aring king king, aring king king king, aring king king. Tulog na, oh matulog na kiti-kiti ko. Kiti-kiti, natulog na kiti-kiti ko. Kiti-kiti, pangawala pong ebundeng itik-itik, matitang kiti-kiti, potang apangani, kitang itik. Dapat malinis ang paligid, pungutame kapangan lapang kiti-kiti. Ketang danong ang malinis, kanya mandalaning, kanya mandaling itik. Potang ating ebong, lalut balot lang, pot medan ku kareng itik. Kanya mandaret ang fried itik, potang nipan sa kaapalit, pangdalame, kuya mong totoy, ang yaretang ebon itik. Ang poretang kekang itik. Itik-itik, itik-itik, itik-itik. Ak mak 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 mak. Hello, magandang gabi from Apali, Pampanga. Totoy Balat. Thank you for I am joining to you. Sabi nila, anong araw darating ang iyong tanging hinihiling. Sana matagpuan ko. Nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikuling. Ana, Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, nandyan ka na. di mo maliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maasahin, hindi ka sasaktan. Sana. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sana wag mo nga akutin lahat, no? Pati puso ko, inaabot mo na.
At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking laging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal. Ang dulot sa pag-ibig natin ay magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ko Sa walang walang hanggan, ipasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sana ganyan, no? Magtatagal. Kape muna tayo. At ngayon, nandyan ka na, laging hahawakan yung mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon. Mula ngayon hanggang dulo, Ikaw at ako, Pramapalik, Pampanga. Election 2023, Pambarangay, Halalan Jingle. Paunina. Karetang kaluguran kung maging kagawad, ampong kapitan apagawang kanta, ining kantang ay ni paninayan daka, botang mayariya itangke kang jingle mo. Kana kung sabyan kay kayong kagawad, ampong maging kapitan detang gagawan ko, retang jingle yu aw ni na mayari na, at pakiramdaman yularing gewa ko. Detang mga sipag kapitan, ampong pangkagawad, dening jingle pegawa mo, already mayari na lang. At sana mahus ka at panangkupan. Salamat naman ka rin may tiwala ka ko, retang gewa kong jingle already yari na lang, at netang aliwa di natang pagawa, at ngening gagawa kong arenang. Salamat ting pepagawa detang jingle dam, metong akapitan ampong kagawad, pasalamat ko kekam. Deta pong bisa pong pagawa, aw ni manenaya kukekam. Jingle maker, Totoy Balat o Papalit Pampanga, Kabalen Kapampangan, aw ni Yarino puret ang pepagawa ka na ko,
Aninayan mula at isen ko keka. Dening gewa ko kapitan ang kagawad. At dening gewa ko awni din asan tila pa. Akakit mo naman payula at pagtiktok mo lang. Salamat ting pepagawa ketang jingle na pambarangay eleksyon ya tumerak no kanyang. Salamat ka rin papagawa at kekayungan pabarangay. Jingle maker, gagawang jingle, Totoy Balat o Papalit, Pampanga. At areni po, ang ni pagpagawa tapang aliwa pa. At sana po, ayan, tangkilikan niya dening jingle maker o Papalit, Pampanga. Totoy Balat, mayap abak ugto bengi kekongan. Ingka na kupong gawa aw ni kaninayang at isen kuneke ka para apatugtog mo na. Inggewa kong pang-eleksyon jingle ning barangay tamo. Ayan, dakal pong salamat kay Kongan. Kareta pong pepagawan jingle. Kareta pong pepagawan jingle po kayo. Aw nina. Alaga para sa swabing arangkada. SK-Zig. Gamitin ang sekreto ng mekaniko. Olay, magandang gabi. Ataw ni kantata mo. Tungkol ka rin mga santing at mga lagu. Ketik nga Palit, Pampanga. Ayan na. Kung munta ka Palit, Pampanga, haunina, dingdasnan mo. Ingkang takong ngayon, pareng taga-apalit, lalong awsandapin, ay labit niya pa. Akakita mo mga lago, mga santing, at lalo naging pamatyabin. Kita ng pamangan, eno man maselan, hanggang nanong daing o kayang asan man, hanggang nanong ulam, pwede dangawang paralan, ketang pamagluto, kanya mandang ang isa ni. Dening taga-apalit, ang sandang ay lapit, lalo naging Mayor Apalit. Okay, good afternoon, De La Cruz, Rodeline, Mariser Gook. Okay, good afternoon sa inyo. Ternukumya Autan Karetang kainakan Masalang matyabe hanggang ating inuman elamaki. Ayan, good afternoon sa mga taga-Capiz, Roa City, sa Iloilo, at sa Kalibo, Aklan, at sa Aklan pala yan, no? Sa Boracay dyan. Yeah. Magandang hapon sa Isla ng Panay ng Kabisayaan. Magandang hapon. Pamatyabe, tuneng kaluguran, ang sandaping ay labit, ketiking na Palit, Pampanga. May patengi po, may payabak, may paugto, sang kaman ngayon, maabutan ng aking life. Kitang pamangan, laluking apalit, lalong lutulapin, dakala pamangan, baludang iluto, kotang miras kapin, kotang piyesta napin, ang sandang apong iru. Nung mipasyal ka apalit, akit mo ring mga lagu, ampong masanting lalaki, keniking apalit. Nung
pasyal ka apalit, tuneng pamakyabe, teka. Apalit, I love it, Ketikim Pampanga. Pauna ng Mayor, Mayor Jun Tatangco, at Vice Mayor Peter Nucong, at kikatamong Secretary Glenn Danting. Kini ang Apalit, I love it, Ketikim Pampanga. Ayan. Oy, tamya kapag kantanay po'y totoy. Dakal pong salamat, may pabengi po kekongan. At ninong po makadinig po kanini, taos puso para kaya kayo. Dayang Apalit at dayang Kapampangan, God bless po kekongan. Choice on Lazada. 100% free shipping. Choice on Lazada. Hello? Sa mayroon na may tagas dyan. Sa mayroon mga tagas-tagas dyan ha. Para sa inyo to. May tulo na, may tulo na. Ang luha ng mga mata. Pagkapait, pagkapait, ating mingaw pagkasakit. Nangadugo, nangadugo, ang dugang ko sa kasubo. Kay kawala, kay nawala, ang gugma ko himaya. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back, it's me, where you belong. My love, kaloy ana. Bilik ning mga puntok ko. Ginhandom ka, ginhandom ka. Ihinlaw na itawon ako. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back, it's me, where you belong. My love, kaloy ana. Balik ni mga bukton ko. Ginhandom ka, ginhandom ka. Ihidlaw na intawon ako. Ihidlaw na intawon ako. Ihidlaw na intawon ako. Aray ko. Hello, magandang hapon sa ating kababayan dyan, okay? Ayan, sa ating mga kababayan dyan, sa ating alright now, at shoutout po ka rin taga Florida at Guagua, Santa Rita at Kenepoking dito sa lalawigan ng Pampanga, shoutout sa inyo lahat.
And then shoutout din po sa mga taga-Tarlac dyan. Then sa taga-Bulacan, Metro Manila. Yan, sa ating mga taga-Metro Manila. Dyan sa Baguio, dyan sa Ilocos, dyan sa Pangasinan. Ayan, sa buong Pilipinas na. Shoutout ngayon sa inyo, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa ating mga nasa abroad, OFW, magandang kaorasan sa inyo. May naikan ako. Ikaw may bagyan. Diyan naman dadaman ang karne. Los me. Okay, amo. Tutok meron yan yung... Aurene po, rekiratang mong malugod ang kabaryong kiniging barangay Colgante, Apalit, Pampanga, Ton, Pino, and the King, Aurene, sayang Apalit. Kanya mandang kayabe, dening kaluguran, laluking Apalit, barangay ning Colgante, dening si Tsura, aw sanding pitong gatang, pero mirat kwarela, ala kong ekit agatang. Kitang kaluguran kong kingya mo kanu ot ngekit Kevin alane mang corona kuning akakit ko itang koroning asawa na nya making area masyasya at matibeya dening tayang Colgante jadi Apalit ya kaluguran lang mga salese kening pitong gatang iton apoy tonton pa kaya payay pino may liyan marano kanya maning inuman hanggang emperador itang pulutan at epong kanyaman hanggang pipali-pali abuping manyaman niya kapong kalukuran inikol ganti kamunta kanyaman ng kayabe dening taga-Colgante dening sityong pitong gatang ala kong ekitagatang botang mipasyal ka Apalit baryo ning Colgante kamunta asyang daw tonton taon di pa medo kang Pilipino dening Colgante ako daking na dening kaorasan kanyamaning inuman ating emperador ang bupang redor siya kanyaman ng inuman ni abe-abeta at pong mama ko oreta po biglaan na po kitang video aunina anong yaman ng abe-abe masarap tayang Apalit botang miras ka Colgante akit mong rin kaluguran botang menakit kang matsura eno man tagaketi Colgante awni po mo tayo Colgante manakit ko po mga santing lalaki awni the king kaya masanting tili abay tonton tonton masanting awni Pino masanting ang lalaki abay tonton po yan hindi po rin bakit sarili namin then mo king Apalit manyaman magyabe lalo pulo ka po Apalit manyaman ang lugod karing kaluguran Apalit I love it nung munta ka Apalit kedi barangay Colgante akit mo rening mga samping ampong mga lagu botang manakit ka manyaman munta ka Colgante Pampanga kini kang Colgante manyaman miminum Nabibigay natin dyan, lumapit na kayo ha.
Order food you love with Foodpanda. Download the app and order now. Another woman in love, get out of school. Hindu
might have stayed, but I learned to speak. The music played as lovers dance their way around the floor. I suddenly watch you walk toward the door. I heard a friend of yours suggest you stay, and as you took his hand, the music played. Yan ang alaala, mga kanta ng ating mga lolo at lola. Huwag natin kalimutan ang mga kantang ganyan na ating alaala ng ating lumipas, ng ating mga lolo at lola. Across the darkness room, the vital silence song, we feel something more than friends before. Well, I was searching my life to my pride. He had been waiting, and I drove in to your side. I could not say the thing I should have said. Refused to let my heart control my hand. But I was made to see the price I paid. And as you close, the music plays.